ni sa una. Ano ma? Bakit di magkagyapon mo Wala siya? talaga, ha? Kita ko sa kikulor. Eh, mabaan pa na. Ang dami mo. Abawat na sa kasi mamaya Ano matay? Thank you, Lord. Wait lang, kumawag si kulor. Balik pero sulod ba? Tuyok. Eh, ma'am, kompleto na rin mo to. Nani ko ah. Nagpabot kong sa rice. Parang agi. Ulit ako na ron. Hindi na ron. Hindi na ron. Ano? Tuyok ba? Ikuan eh, Church. Ano ba? Yung tiwa ako. Eh, mali na kayo ibuha na. Dugo siya sa kung lumay lagi. Kabila kong dugo. Eh, Hindi kayo lumay na eh. Sa kwaro rin talaw. may mangyak ka? Uy, yag. Gay, Church, oh. Naigo daw kasi ang lumay kwan. Gabihin, ay go. Hi, Lord. Si Church, oh, bo. Tapos ang kanlod siya. Atong luto na itong mga kanlods. Itong putahe. Pinanlutaw na nukos. Pinamalang itlog. Inuwi lang. Kuan. Ay, kaning ay, wala ka. Kabay, ay, ay! Kaano ka na eh? Ay, kami na. Ano? Muna pa na sa inyo. Ano ka ako na eh? Kaya hindi ka ako ninindi. Ano? Ah. Church ako, be. Wala. Church ako, Jabi. Tingko na. Una na, unsa na, ka, ay. Maka Wala. narapol, ay. Magkurinte. Kuha ng kurinte. Di ako nagbayad ng kurinte. Kuha na ako tuloy ng kurinte. Bayad kayo lagi ang mga ito. Ay, dili, gali mo charge, oh. Ah, kakay yung Kaya kung charger pa, habang 5, tapos kurinte 5, 10. Sila, ay, nataranta ng Bye-bye! ay. Tama, bilad na. Kalo na ako, ang na ako, manang karne. Uy. Nagkarat miming, oh. Awan niya, amara mo iring yung kamay. Hindi ko po eh.
Easy.
pa. May hari na tayo, Lods. Yo. Yo. Ha? Saan na? Isang na ima? Oh, salamat. Unsa man jud imo ha? Tukudoy man ka. Nakabok. Ari, mata. Dito jari naman ya, good. Nakabok. Kak mandiay, sus. Unsa mo hotdog? Hotdog imo? Wah, itong rice. Uy! Oh, ano ang ibuan? Hotdog! Asus! Dali! Ah! Ito ka ba?
Sabi nga. Sa ako kasi dyan, sa kanya yung... Bre, ano sa'yo mga bre? Kasi hotdog with egg. Hotdog. Donut. Hindi, nice one, bre. Nice one. Tama. Unicorn! Hindi ka. Yan, yan, yan. Hindi ka, ikaw. With that, Hindi mo naman ako. Hindi naman ako. Hindi naman sabaw. Wato ka lang ka na. Bilis ko na kaya. Sila kakuat. Isa pa dyan. Pati yun, wala na? Kaya pa ba ganun? Plato yan. Ulo ko plato yan. Kadungog ko! Kadungog ko! Kaon ka ron! Lagi kasabot ko! Dami yan. Cara yan. Yan, isa ka. Pati mo, cara yan. My God. Duk, nalagan ko ito mo. Nalagan? Mamaya naman tayo. Kulo ka, naman na, kulo 20. Kulo kaya na 20. Ang gising ko man. Ingani ako, pas ka buko mo nga, yan ko rin ka. Wala abot ko na yung paksiw, Dre. One, two, isa ito. Para sa kaya. Tambak na mo mga chicken! Kapoy. Alis ito. Ano pa siya? Nasa picture tayo sa kuan. Servicer. Oh, naa pa dito sa. Oh, gaingon naon pa dito. Siyagit daw takot. Sir, tapos si Jason. Nalo ko na. Tama, huwag na lagi mong dakpan. Dapat kami nakot mo.
Kasabtaan mo naman dito. Ano, mga pakawit pa eh. Kayo tao mag-ala, oy! Mata na to. Balik ka, punta kayo. Balik ka, punta kayo. Ay, wala akong cellphone ba? Wala ito mag-amigo. Wala kayo, okay? Wala sunda. Magpupon na kayo ka. Tingnan na ako kay Sulda. Ngita ko kay stick. Ano ka, petal ka stick? Yung ko kay Sulda. Balik sa. Reason, hindi ba? Kaya nakapahay ka. Kaya Siguro taas kayo. Wala ito yung ini. Stick ra. Stick hindi mo eh. Ito ba? Ito bang gun ya? Oo, inayon mo. Oh, namin gun pero why lit? Kung saan lagi ng lead lagi. Nagpila, nag-20 naman din na. Inatagkaan ka. Palit. Sila rin, palit. Bato mo kasi yung rapid na nagpalit. Wow. Alam titig, ikaganda ko ang takyon. May bulsa? May bulsa, wala. Hello ko sa kaya. Ha? Basta gani once na inuna na oras sa kamalakpan, pag-alauna ka, alawso sa kana. Wag lang eh. Hindi, man itong rolls mo lang ka na. Kukuhan mo dito. Wala pa sa gawa. Eh, mandatory mo itong bawal itong gawas. Alam kay, ang ilan ako kopyo ng mga para. Wala ka sa Facebook. Alam ko lang. Ulong ka, wala ka sa Facebook. Ako dyan na. Ilan ko greto siya, gabihin naman kayo diyan hubog, inom. Wala ka, ano sila. Kaya lang, si Wangwang. Una na. Apa na yung pagbidahan? Pagkapidak-pundakpon, mingo, sir, wala ko kali sir, kaya nabukos kong lakaw, nakiyang ko. Hindi, dako ko sa rawan na nga. Hindi ko tuhukan. Oh, idilin siya kayo, biyang. Kaya man. Claro, di siya mo to, iba yung segregation. Ingon man naman ko yung kamit sir, kaya wag kita og langit sir. Ang gimit diri sir. Wala na, lapit Biyaan tayo. ko. Ayun. Eh parang dyan dyan, sige na kakit lang eh. Ikaw, kaon ba? Kapuan mo. Lah, igor ako nakabawi sa nukos ba? Dala sa labas, atay. Di ba mo to? Bandara ito. Ito ka. Ya, mo gibuat ang kabaw niya. Ha? Mo gilabog. Ha? Ano naman? Ulam? Wala ka pizza dyan. Wala. Kung papalit yung diesel, nagalimot po. Ano ba itong pizza din mo? Daghan mo kayo ito. Wala. Ah, ba, oy. Sagad mo ka. Diyo ka na yung mga ngilan-lan. Kumay ka. Diyo. Parang ipalit niya ako, rin na ilang ka mo kakuha na po ito. Hindi mo lang na. Dyan. Kulangan Hindi ko. pa dyan. Ito ang magsilita. Eh, iya, ay. Dapat may itlog dira. Pana na.
Itlog ko ginununan. Nanonan lang baboy. Kami din ako doon pa nanonan na yung tipo yung iba. Ay, kaya pito ng prito mo gamay sa mo. Ito lang ka. Kaya pito na na ko din. Ang gamay. Wala pa ang punto ni ma. Ano? Ano, gamay? Eh, mo kuyo sa kaya pira prito. Ba't manimano ka? Nagigamit. Ay, ito si Kampon. Nasa Ah. Mama ko. Rapos mo. Oh, ito na. Ano na marami din ba? Sabi mo dito ah. Ano mo rin ba? Kulitan dito ba? Marami. Oh, ako ito niya habog ko na pala. Nagabot ko sa Ako kayo, habog kayo. Layo pa ka dito, layo pa ka dito. Ano na po, basa na tayo. Kami ito. Hindi ko sa tukok sa araw. Boy. Boy, ilan ito ba boy? Boy. Ang ilan baboy ga? Mato na ito, gala lang daw gatas. Boy. Gala ng butong. Tagat na sa mga boy. Boy. Tutok kala boy sa mga. Una-una pa lang ka maligo, basa na ka. Oh, may gamit sa bawah, mga ka? Bebe. Pa, gamay. Oh, sabaw. Ha? Oh, ay, butuhan ko. Ikaw boy. Ito, ano yung kasi Juna? Lakan ito ba? Kaya sa ba mo, walang lasa. Ako kayo ito eh. Ha? Kinakbok. Ay, may gusto ka rin eh. Ako, gusto ka rin. Dahil, bye-bye. Kuyag. Raido. Ayaw, Jo. Dali, wag mo ginunisili ro. Mo mo na yan. Kuan. Nag-TV. Hala, umang kapay, si Jesse sila. Lami o, basta lang ko ano? Ilang... Oh? Ang sabay, kay Kampiyat, no? Kaya, Kampiyat na harin. Kampiyat na harin lang. Wala kang sabihin, pero yung burden ka. Tama. Nabili ko, malinaw dito. Nahirap ka puro. Salamat. Ayaw Ay, ko. nakakas ang bayan ko. Kuwata. May awa ka sa nanaon lang ko. Yung nanaon lang ko din ako. Maligya akong balot. Dahil ko, at ito ko pikas. Halate, nagkakalat ka rin ito. Lagi sila tanan daw. Nahulog ka nga. Naaman sila kauban ng kapulis. Ug kana ang maestro. Ang pulis rag maestro ay wala nadakpan daw. Nadala ka lang Wala question eh. siguro. Wala ko Wala nadala ko eh. iluwas iyahang mga kauban nga naaman ang kay pulis. Naaman may pag-abot sa police guard dito. Sir. Wag mo ko ba Oras lang na. sa ito eh. Nakalakaw na ka, nakalakaw na. Ano kabalo ko ba nasiti ito dakon ako tong Nahimo tawagan ko mga swat na namin mga jeep. nahimo jud ko na duna nag-chat ko. Joy karon ba? Joy ako na magsige. Halati ko jud ko si Chick na ko kay nadakpan sila nakauli na si Joy kay gaaway. Uy, wala mang kulit-kuyog buya. Ay, ako na bulog ta. Inala ko ano puti na. Ako ba matinahan ko. Adin mamawang. Ko yung nagulibay. Mr. Ginter, ay wala mang gidiman ko kung wala ako bisan pagsultan ko sa pambahan. Wala jud ko, maglikay jud ko. Nagdapan na yun. Sila. Enjoy jud kayo sila kay Nagaway pa man sa pulis. Ikaw pudi ay. Lalo na sa atbang.
Saan kita chiche? Wala mo magpunta. Ako yung magpunta. Nang tawagan mo sa pulis, ano na yung doon, balatan ng babae. oy. Kami tanan, walit ko na lang. Siyempre, yung kanyo pag-abot sa mga laki. Ay, pag-apply yung mas pinagaw. Ay, sino dito na mag-sit. Oh, mag-sit ay. Matulog pa. Natulog. Nagkawag ko sa'yo ba? Dahil nakagawas na mga god, alas 4 daw nakabot. Oo. Dahil lang kung dumungdong na kasi. Uy, dili ba magkaito siya hubugod? Ito ko na gusto na gagawin. Siya. Gusto niya, tawag mo sa pulis, ano man ka? Yan naman ka, yan naman sa pulis. Pag naawag yan sa dito mga bar, sulod din it, anak naman siya, nagyan doon niya yung pulis mo, sulod sa kuan. So, paano ko ba? Anak ko, ano, manigod, nag-chat niya sa panban. Nano, manigod ng laag pa mo rito, dito na lang, dili na lang sa mga iwan. Ano, urban nilang, ano lang, di ba? Joy, si Joy Rock. Dahil dito sila nakita siyang bana. Diatot. Wala man siya nadaktan. Pagbalik niya, kay Kwao niya, si Joy. Gatlong na Ano, lang. hanggang Nananakaw di ka na naog ang mga, ano, ginom saan, naog. Saka sa polis. Uy. Sagol ang ilang, tulog ang limlog. Duway ay, simlo. Pag nakagantay, Ikaw ang kanduway, Nakabantay, ang mabibigyan. kopi. Ito ba itong nakagantay? Kasi yan yung tumila kong naadito sa Uy, dyan na, nakainom na dyan ang kanduway light. Painom na, medyo yung lagabi. Hangin, gagmay, ang mga nag-practice kami, ala, ayun, kanduway light. Dyan na. Wala naman. Ano ba dyan? Tulog eh, kung ating hatag niyo mga kape. Isugaw eh. Tangan ako gatas, isugapon. Tangan ako ng sito. Aga ng Sprite niya mismo. Hurot na kayo, tamis na kayo mo. Pagkamanakang pulis, na may tao sa ubos din ng din. Gigisa ka, sa taas. Oh, dili lang tapos sa manapa, dili lang sa manapa. Dili mo may kainom, karapin na kainom, isa ka tipo ka pag dito natin sa hospital. Dinapili ko dapit siya. Ipapan. Napadjud ko sila ako ba, medyo dalag na Nasa ka. ubos sa Dali, gusto. ipapan na to sila gito pa. Kasamaan to ba, managahay, magukod manila itong isa. Ako, katunduha dahil no, wala nag-abot rin, no? Pagkaugma na dyan, malaro na na dyan Manila. Alas 9 pa dyan akong flight ako ba po? Hindi makadakila na, basta nakay-ticket, pakita mo na yun mo. Wala ka dyan. Ako mo na akong ticket sa balay. Surat mo na. Kita ba? Nabili man yung ticket Kami ko na lang. nakita kami sa Miss B. Kita naman ang ticket. Uy, ano, tabi pag ano, pag-atris mo na rin, pwede mo mag-preso. Baliton kay pag-jijit mga animal ko na itawag mo dito sa lingap niyo. Labi, Niki na rin ka dili haring ko ano. Niki, di ngalan na. Ingon ka, Jin. Bayad na po. Burrito ni animal niya si Jin. Ikaw dahil, hindi ka mutugan, hindi ka sangalan sa Kristin mo. Hindi, wala, bigla, pangambak naman mo. Ngambak ka ni ka. Para mga, Sa ako, good. Pilyo. Paano mo sa pilyo? Wala ka dyan sa kung hindi gana ko niyo. Ayaw, ayaw. Aling, dito ko kumamit ng panig. Yawa kayo. Yan, igalit. Pilar mo ba yun? Bayad. Last. Plus mo daw.
Wala na eh. Sa Las Amigas ya. Pwede na. Awag ka daw ba? Wala. Hi guys, welcome to my Ayaw na vlog. kayo na. Masa rin mo pa? Oh, hindi ka. Okay, sige pala. 20 na mga itlog. Kaya gamay, ligura na mga itlog. 1%. Baka Joy, duha. Kailan mag-press? Mga katol, ganyan, wadaan, wadaan. Wala, magbaklay sila. Ah, Tago ka naman sila wrap pa pa. Ano na to? Nagbaklay ka bakit nila? Ay, ilay-ilay na niyo ako eh. yan, tanan na. Yeah. Ano na? Ano ako ganyan? Ano ang tapon ko? Kaya pili ako ang Ya, kalau willing yang Bili ka pa na pel. Liman ta ka bili. Sa kalibo na tanan ko eh. Tulog? Tulog. Ah, ba't wala po rin yung litari pala? Wala mo pala? Kamay naman siya. Utang mo, di mo ito sa sa cellphone naman ito i-apir mo yun. Tas na. Ano to? Kaya ka rin, makaon. So, sa akin, sana naging aso na lang ako. So, Bila to ka pa ano? sana naging aso. Wala yung longgan. Ah, Juna, wag mo na matulog Juna. Sa iyo lagi kayo mga wala pala. Ha? Ay, Ako na matulog. karon naman na, kasagaran na mga nala size man, nala 5. Ngala ko rin nga, sila din. Karon na sa'yo. Dati, alam ko sa kuha. Tapos, pastil ko. Lakot ko nila, may kaya na. Uya ko sa iyo. Sinalin. Uya ko sa tumahan ko na dak. Uy, nagkamay ko kung bana na inom niya. Naghamit kayo ng kauban niya. Ang kuyog, kakuyugon man siya. Nalingaw lagi siya yung sa Joy yung sabay ko. Nakakuyog. Ayun nyo na kasagday ha, Joy. Wala na ha. Niya kay hubog naman kayo si Joy. Pag-abot niya dito, naaman daw yung bala dito. Kauna-una niya. Naa daw. Ano yung inyon? Naa daw babae. Si Adan daw. Di gaaway daw sila. Kay Otto, o wala to nag-away, adakpan di sa kapil o Scorpio. Away man sila. Pagbalik daw niya dito, wala na daw si Chen, adakpan na. Ba grabe oh. Viewers 1 million. Uy, ga-live day ka dira? Oh. Ha? Ang naroon na. Uy, kinuko. Na, na, Marites on the way. I'll drop a quad caption. Kuya, nasi muna marikit ba? Tinglo ka na. Ay, ulit ko. Ina mo,
simplon, kalit mo pinag sa merkado dapo eh. Atong impil na kopi, emperador kopi pa. Kaya pagkauman, kaya kaduway light, wala may distrito. Agi lang ko. Gusto ay, kadili naman ay kayo siya lain yung ano. Ang lang may ano. Tapos teacher na may ilong niya. Ang balita sabi. Balita sa balita. Dili na kamakayan. Nagkumana pa. Karon, ana sila sa una. Ana sila sa una, vaccination card. Ilang lan, yan na ni swab test be. Mori yun eh. Sila kayo, muli na ang tagali kapon. May kapan dyan, speaker. Sila pa naman dyan. Chris Quinta. Ha? Chris Quinta. Pipiti, ano kita? Ha? Airport. Pwede butan ang sulubot. Butan ang sulubot ba? Butan ang sulubot. Pwede speaker, butan ang sulubot. Kung sa taas ka mo agi, 10 layo ah. Kung sa ubos ka mo agi, Pating bahawa. kuhaan ko. Sana nakakanay at kamusliman. Pagkabos sa unahan, mga ibana, ganun na kung kanili at kukulit ako. Agad ay pagkahay, iawit ay ka. Kawa ko nga, hindi na. Gratis pa, naniwang kayo. Wala lang. Nabilay na ng internet. Injo, hago dyan sa perme. Kaliman ka, buntag ay. Buntag ay tabi ba? Lahi po lang yung una, buntag ay tabi. Lahi po lang una lang. Buntag ay ba nagtabi? Usay, kusi-kusi, away-away. Kung saan, sa ulo ko siya, kumakanta ka. Kaya pala, sa pagkabisa. Ibaw na ka. Iso na mo yung what's na. Ayaw. Naniwang siya Jo, na. ay ba grabe ni Jo. Sa salangi po ba? Sa salangi bilar. Lahi una-una. Tahan daw siya Juna, kadahan yung Juna. Sa salangi po ba? Kailangan paglubot. Basta halindi. Manuhoy. Say, malapit lagi ka din. Kaya, huwag na lagi. Tara lagi, sa'yo kayo. Kasusunod ako. Sabay nga ito. Anak na niya din pala. Wala ka, medyo nakaswerte, pero grabe po. Suri, ipasulati. Ang pagpilang ko. Iya, sunod yung iwan. Iya, doon kay mga basta. Pisa man. Atong una, wala kong gold na napalog sa katawag sa ibuan. Ibasin pa ka ng laki, parang kasi hindi ka naman to. Luto na maglasan ko. Lahi ka nung daan, pagwa lang yan. Ano yung straw? Basa-basa. Kami ko musugot siya nga kuyo ko stargazer. Ako ginan pa. Ako na i-receipt ay. Ikaw og nanangit Yan ko ang ni tagaw. ikaw nanangit ko ni mo gabi yan kanang sugot ang punta magpatko og stargazer siya. Dili oy, nay nanandre aw abi na ko bulak kay pakit lang na to. May nila. Katawitaw birthday man to. First time na kukuyog nila. Sabay din. Ano sa sabihin na lang ko na? Ako bang birthday ni? Birthday ni ko ano? Ito ba sa una ba? Ako siya nakatuwas. Oh, ya, hai. Nama sa iro mga si Brian, ya. Mugay-mugay na siya nakabalan niya. Parang kumana may pulis. Awit ko nila. Ayaw ko nila. Ibala ko ba? Kasi, wala ko kabaluas. Ang dagan. Ako ba nanagan. Ang luktok at mga yung bunal, yung mga laki. Ang kami, dali-dali
pag-agi lagi. Pasuloy ngayon. Ha? Bukan Wala na. pa. Nagano kaayo dito nagpapak sa kulas mo. Tapos ay dito na ko. Hilap ko ayaw ko na yung padakot ba. Pinasugat ko matay. Pinakpan siguro ko sa akin. Ako wala. Hindi ko ganan mo kung mag-pulis iso kay samaan ka. Kaya dito, di ko lang kanda kung di korpiran sila na ng aras mo ba? Sila kaya di ko sa pag-ayos Chris. Huwagay yung mga ulo. Wala na. Wala. Nakwan ni Lemon Joby. Ya okay na kadakpan pa sa oras lang kuan. Bilang no. Namin pulis sa Japan Sigata. Wala na siya asing anay. Bilar lang. No? Ako kami pa. Sa si Amo Dagako. Kasi Amo Dagako sa Sierra. Kada ko sa Adin Basalba. Sakay. Sama ko ang pagawas. Kami pa ang mga ansa. Pagawas na lahat. Oh. Wala na, reject na. Jar. Ah, Hoy, boleh na mo. Kaya kanina pang alas 12 ang kurso. Hi, Ana. Good morning. Siba. Tugas mo ko ito. Wala ko asa nilang dito. Sa'yo. Nilang kayo. Dito mo dito. Apoy kayo. Ubo-ubo na tayo. Nilog ko. Hawak kayo. Sukat. Brad, hindi ko ma-adlock mo sa buko. Wala dyan kayo. Wala dyan. Boleh, boleh, pagkapin.
Kuha naman. Detail, 120 lang. Yo, 120. Boy, ha? Igo na magpaputan. Huwag ka na, igo na kaputan ng ginansya. Kaon ko. Sabaw. Oo, nag-Facebook na. Sana all. 4 months pa. Later, ako mo. Later, sa pulis ko sa kaya tulong ko pala po. Ha? Tulong ko. Ata mo po dahil. Opo. Opo. Paano ko? Paano ako yung po dahil? Ano ba dahil? Ano ba dahil? Ano ba dahil? Ano ba? Opo. 81. Ako na. Ay, dapat na. Ano mo, bro? Ang insurance niya, 120. Yan, bro. So, yan, diba? Ang tapos na natin, order na masala. Order na sa application niya. Daw mo na. Ano, alamat na ba? Oo, ano, sige. Bukok. Ano ba yan? Kulang siya. Kulang siya. Sabi ko rin,
you. Winston, ito nga. Uy, sana, siglit na. Naigis, pwede na.
Paksiw. Bilang paksiw. 15.
Seal. Hamano. Dahil, alas ko kape. Agad ka. Sa babaw itong. Itong bangko. Diyan bangko. Butang na rin. Butang na rin isa. Lang. Butang na rin. Para tandog sipon. Sumangang lubukat. Kata babaw. Taro. Ito. Diyan mo. Betul na. Hindi mo dala. Sila din ito ah. Paring mo. Sila. Skupi na. Kape na may gatas. Kaya ano sendiri? Ikaw yung mga pek. Ilang kaya yung natin mga Hindi siya lapang mata.
Pila na eh. Pinsi lagi. Kani po na ngayon guys. Kasi siya ano. Naiko ba ako nila mo no may lako. Pinsan ya. Apa? Ha? Okay. Okay. Ini yang sudah dibuat apa? Ini ya, jumpa sekali nih lah. Okay lah, boleh buka. Gani. Pag-15. At na, tag 20. Hotdog, tag 10. Wala pa ba? Wala. Alod ko jo, TM. Wala pa akong mga mata ko. Bubog pa. Ayan, saka squatter. Ah. Yun, check ko.
Dahil mo giap. Kuha naman. Kailangan mo, nagagalit ka ng laki. Sakot ka tayo, magugat sakot. Sige na. May lives dito. Dito dati. Asa? Naburabot? Upaw na oil. Dito. Live pa na siya? Live pa na siya? Live na ba? Tawag ba? Uy, ang siya eh.
15 kuya. Ha? 15. Talent si kuya. Yung ko itong baso. Budan ba mo? Budan ba? Target. Target na ikot. Wala nila na oras. Mama na po. Walang bukod rin. Karon, no, kuya mo, giko ako sa sinyo. Niya? Ha? Asan ito sa mo? Wala. Halim ko sa pagpili eh.
Sabi na naman sir. Cancel na lang sir. Ang live. Pulman daw ko chilio. Wala,